Tara na. Tati kami, ba't na di rita ko yun? Awan, baka imunik na dito. Tapos tuk-tuk na ko na kay kinita ka. Tapos nagligaw kami pa kasi. Naman kayo dyan, bakit? Oh, nagsasara gitu Ilocano. Hindi ba na ako man? Nagsasara gitu Ilocano din, di ba? Ay. Tara na. Mag-open daw na ano. Bang. Tara. Let's go. Nagsasara gitu eh. Tinggal mana ka magkarakti nakawinak di bagas nga. Nagsartel. Ay tamagin na pa panamay. Ay, lugar na kami kuma. Tari dyan? Oy. Ha? Kasi po dagdag. Ang gawas ka lang kayo. Okay. Ang wala na lang. Simpati ka na dyan. Ano pang street eh? King Street. King Street na iso. Saan ba yung border ng Amerika? US. Ayun o. Basta labot, yung tirantay ko na yung taxi driver ni Kalman eh. Yung kabila na US, yung border. Kaya pala may tag dyan ng Amerika eh. Nalamis napuno dyan iinig yung nalamis niya yung eh. Patri kita ka barber shop niya Pilipino. Uy, kita naman sa Pilipino tuwa na ba? Dapat di nga ito, kasama lang, mag-baits mo lang. Mga branch na po ito. Kung gusto nyo mag-picture-picture dyan, sa border na US tsaka Canada. RBC. Parang downtown nila. Guys, US na yun sa kanila. Pagtawid mo dyan sa tulay, US na. RBC? RBC ba yun? Sino yun? Ay, sino ako? Ross. Ano? Petron. Town of St. Stephen. Ano ito eh? Ano kaya yan? Town of St. Stephen. Sabi ba? Kumayan. Parang Municipal Hall. Scotiabank oh. Palabas Scotiabank. Di Borton Aris.
may pasyalan, no? Park. Town Boulevard. Mainit ng araw guys, pero ano, sobrang lamig yung hangin. So may park sila. Ito, BMO, Mount Reed. Noon, bukas na. Magtitim pa lang eh. Close pa yata. Ay, bukas. ATM. Bank of Montreal. Yan. Tapos, Dito sa may ano, kita-kit yan. left side namin, Pita Pit. Left side. Tara-tara. Ah, left side. SI1. SIN number. Sa likod pa talaga tayo lumabas. Third floor. Second. Saan yung papuntang taas? Port. Port na yata ito. Ano ba ito? Doon tayo likod sa ano eh, per exit. Meron ba dyan? Close pa eh. Ah, sa top. Yung dalawang Ilocana, oh. Hi. Tapos na tayo magmuha ng scene. Pupunta tayo sa bank. Ano ng kape? Pansi. O sige. Tara, Saan? Gusto mo mag-picture doon? Sa tower? Dito daan. Tower na ano? St. Stephen. Hi. Tapos na ba yung ano, transaction nyo? Yun o. Bakit kasi din nilalamig? Nilalamig ba? Ano pala yun? Oo nga pala. Walang pangalan. Kasi mag-isa lang siya eh. Pag dalawa kasi may tanong. Ano sabi mo? Yun o, mayroon na siyang bank account o. Lalagyan niya na ng milyon. O, kailangan natin credit card kasi ano eh. Pwede ka mag-loan ng sakyan, di ba? Pag gano'n. Kasi doon yata sila mag-base sa ano eh. Sa credit card history.
Next week daw eh. Pwede naman mag-download online yata yun eh. Ay, register. Pwede mo siya i-register pala. Okay. Lighthouse ba yan? Tower? Game time. Ano yun? Ah, dun yung sinasabi na lang ano. Yung hockey ba ata? Yung hockey. O, dyan o. Manood ka lang ano, maglalaro ng hockey. Sinabi nung ano, driver kagapon. Hindi, medyo matagal kasi pag dalawa. Pag mag-is. Oo, ang dagutan yung wala na video ano. Di ba sabay kayo yung ba? Oo. Ah, yung tinawag ko sa kabila. Ah, nag-verda nga eh. Kasi wait, Oh, lahat yun. Oo, mag-walker. Oh, sino gusto mag-picture? Wow. Ah, hindi na ako mag-picture. Mag-lang. Ano mo ng US? Amuyin mo lang ang sabi na. Bakbay, so like this. Magkanong staff. Mga staff ng gano'n nandito nagkakalat. Oo, di ba? Dito na siya nagbibenta pa yan. Hi! Nagbibenta ng mga ano nila, goods. Mga design, ng craft design. Especially sa mga wood design. Parang scrap na ginawa ng mga. Magkano daw tayo? Pansit! Ito yata yung hockey na ano. Yung sila magdalaw ng hockey. Ayawan kayo sa amin? Sir? Ayawan kayo? Alam pag Sabi ko. Ay, ba't mo? Si Sir Jobier at saka si... Ano sino kasama niya? Juan. Ha? Juan. Ha? Michael. Si Michael Juan. Asa si Buko? Mr. Buko? Chinese. Huwag niyong arasin. Yung arasin. Ayun na, magka-Chinese noodles yung mga Pilipino. Mga Pilipino, Chinese, ano ba yun? Oo, mati Pilipino restaurant sa ito ya. Uy na. Korporasyon. Yun lang guys. Chinese restaurant. Tigit na daw na ano, pansit. Wow. Kuha taman ti pansit. The pansit yo. The noodles yo. Noodles. You have noodles? Of course. Noodles ba ito? Yes, how many people you have? 7. Tista ka, seta? Tangina ka. Tangina. Oh. Pantonsok.
Pagkatapos naglakad, nagmerienda oh. Nagmerienda sa Chinese restaurant. That's combo 4. Wow! Combo 4. Number 4. Oh, And there is one spoon. Yeah. And combo 7. steam rice. Yeah, coming. Combo 7. Wow! Combo meal na tayo ni. Ganyan. Ano pangalan yan? Ano pangalan? Fresh one. Szechuan noodles, stir fried noodles. Ano guys, so magkain nila sa ano. Chinese. Ano si Trevor? Napagod kasi kaya kumain. Rice. Four. 4. Oh, yes. You know. Basmati rice. O, kain na, kain na. Extra plate. Yes, please, one for me please also. Thank you. And one more plate. Okay. Binagyo na. Binagyo. Binagyo. Pilipino talaga. So guys, tapos na tayong ano, nag-Chinese. Sino yan? Ay, pala si Sir Bobo. Tara! Bibili na ako guys. Kat naman yung bibili na. Kenapa? Wala ka di ba?